So yun mga kaibigan, dito tayo sa gitna ng laot, ng dagat. Dahil nagkumpul-kumpul dito yung mga manguhuli ng kabango. Kabango ko! Oh! Ano? Woo! Yo mga kaibigan, dito yung daming isda. Yo, napakaraming isda. Ayan. Dami. Isang grupo ng tabangongo. Dito tawag sa amin dito. Kanduri sa Tagalog. Grabe. Katas na to, katas na. Grabe isda ito. Tena, puntang tangkisi oh. Puntang na. Grabe talagang pamuha pag naka-chimpo. Grabe isda yan. Grabe! Woo! Hindi na matanggal yung kabilang lambat ah. Ayan na. Grabe isda yan. Ayan mga kaibigan, kumpul-kumpul na isda.
Ayan, dami. Napakalaki kasing grupo ng isda ang namataan nila. Kaya, ayan, pinaikot-ikutan nila. Lahat meron. Shout out sa mga paladakop kita Bangongol, mga kasiguran. Mga kaibigan, pairas nyo yung isang bangka, flat na. Yung kisi, flat na, puro isda na naman. Isang dangkal na lang ang ano, litaw. Lapit ulit tayo sa isang bangka. Grabe! Grabe talaga! Wala na, tabangon mo na lang! Grabe na oh! Langoy-langoy tayo, langoy-langoy! Malalim na tubig! Ano, mabigat! Grabe naman ah! Pataw yan! Grabe yung isda mga kaibigan oh! Pwede! Bati ko na mga tropa ko sa Kawit! Yun! Binabati niya raw yung mga katrabaho niya sa Kawit! Nananawagan kami dito kay Tungol, hindi na nakakainga! Sumabit! Tanggalin natin! Tanggalin natin! Yun! Tanggalin natin para ano. Grabe ka to.
Grabe isda ito. Nakakatuwa mga kaibigan dito sa dagat. Napakaraming isda. Biyaya talaga. Biyaya lang may kapal. Ayan, lahat ng bangka mayroon. Ayan. Lahat yan may laman. Kahapon, nadali kayo to. Kami nakita naman ho. Pagkao na may hipon. Oo, katan misang panima. Maganda man nga hipon yan. Buktihan kayo to na saro. Oo. Yun na. Namumuti sa ilalim. Woo! Ano ba ito? Sa edit dito na ito. Dayan, platian. Platian na ano niyo? Platian na bangka. Kukuha kayo ng rescue niyan. Isang bangka pa. Nakadali rin yung mababa nating lambat, pero konti lang. Ayan, tawang-tawa si Buboy, nakadali rin yung mababa niyang lambat, yung panghuli ng kalimasag.
Ikaw pa? Uli nakalikan talaga po ya. Ayan na, may garong ko! Oh, ayan na, may garong! Lawan, lawan! Bataw yan, ano na yan? Yan, ayan, law-law! Ano po? Parang lawlaw. Shout out sa puging ama ng Barangay Kawit! Dito Manolito! Oh, banda! Banda! Bataw yan. Ano yan? Di pa hinugod sa kapon! Di pa nga ano yung matalang pa no! What na bago? Tulog! May garong ba? Ano ka? Ay, nalambat yan. Tirarom. Yun mga kaibigan, maano na yung mga rescue na bangka kasi hindi kaya ng nauna. Ito, may bagong dating na rescue pero maliit lang siya. Oh. Pero makakargahan din yan. Ayan, pinuputol na lang nila yung lambat para makarga na. Yung iba, ibang bangka na lang magkakarga. Puno na yan. Biyahin nyo na, baka malunod. Kaya pa? Kaya pa raw, kasi ano naman, wala namang alon. Kalmada naman. Yun, may dumating na isang mangingisda. Magre-rescue dito sa isa kasi hindi kayang ikarga. Galing din silang mangisda. Kaso hindi sila nakatsimpo ng alawon. Kaya rescue na lang sila dito sa isa. Yan, kakargahan din nila ng isda yan. Kasi hindi kaya nung mga naunang makahuli. Sila, nahuli kasi sila kaya hindi nila inabot yung grupo ng mga isda. Ayun, paalis na. Puno na yun, oh. Isang dangkal na lang ang nakalitaw. Grabe na sira. Yan mga kaibigan, manghihingi ako ng pangulam. Ayan, ako na lang daw kukuha. Bahala na akong ilan piraso. Yan.
Pipili tayo ng tamang ano, laki. Yung 2 kilo. Yung 2 kilo, isa. Tama na ni. Oy! 7. Tama na ni. Yan, salamat. Kaibigan. Salamat. Yun mga kaibigan, humingi ako ng 7 piraso kasi kung damihan ko naman, baka hindi ko pahayanin kainin. Lalaki ang ano ko yan. Marami pa to, bukas. Shoutout sa ex ko. Balik ka na. Mahal pa kita. Yung mga kaibigan, malayo yung pinaglagyan ko ng bangka sa kanila. Ayan o. Yun ang bangka ko. Lalangunin ko lang. Lalangunin ko lang papunta ron. Malayo pa. Ayan, malapit na. Ano, meron din? Lis-lis na lang ah. Urihin na. Oh, tika lang. Woo! Yun, dito tayo. Dito tayo. Oh, nahuli na kayo, no? Alaw na nanda.